Wait lang tayo ng guest. Paano 'to? I-try lang natin yung bagong ni YouTube. Ayan guys. Pray natin yung mga taga Syria and Turkey. Yung naanuhan sila na lindol earthquake. Tumama sa kanila yung 7.8 earthquake. Grabe. Nanonood ako kanina sa TikTok, sa YouTube. Sobra. Yung isang building halos bumagsak. Grabe. Meron pa ako napanood isang video na yung aso panay alulong kung sa taga sa Bicol. Pero pag sa ano parang nag-bark, no? Panay siya, kakaiba. Grabe yung kaya siguro natin bago tayo matulog. Salamat tayo sa Panginoon, gumawa ng mga relihiyon. Pasalamat tayo. Alam nyo, napaka-importante yun. Pasalamat tayo kahit paano sa mga binibigay. Buhay, pagkain, hininga. Diba? Pagtalis tayo sa trabaho, di ba? Pagbalik natin sa bahay, pasalamat tayo sa Panginoon dahil safe tayo, lalo sa mga nagbibiyahe. Laing lugar, mga driver, bus driver, tricycle driver, jeepney driver, motorcycle delivery, motorcycle rider. Palagi tayo magdasal. Mas mapaganda natin buhay, matiwasay. Diba? Kasi hindi natin alam, kinabukasan, meron ganito, ganyan. At least nakapagpasalamat tayo sa Panginoon sa mga binigay niya. Pag-iingat sa atin, napaka-importante yun. Ingat kayo and God bless. Galing kay Boy Bicol. Try ko lang tong go live together. Ingat kayo at sa aking mga subscriber, thank you so much sa walang samang pagsuporta. Shout out sa inyong lahat. Love you all. Sambayan ko sa Pilar, Sorsogon, dito sa Rizal, Pasig, Albay, Camarines Sur, Norte, Masbate, yan, mga taga-ibang lugar, all over the world, all over the Philippines. Maraming salamat sa inyo.